Ngayong January 2024, in effect na ang Phase 2 ng Recognized Employer Pilot. Ito po yung mabilis na pag-i-issue ng LMIA o ang Labor Market Impact Assessment na magiging kapakipakinabang para sa mga temporary foreign workers. Yan ang ating topic ngayon guys. Kaya stay tuned and don't forget to subscribe to my channel. Hello everyone! Si Ate Manchi po ito at muli isa na namang topic about Canada ang pag-uusapan natin ngayon. Kung kayo interesado sa ganitong mga paksa, I'm inviting you to subscribe to my channel. Just click the subscribe button below. Pwede rin yung i-share ang aking video sa mga friends and family ninyo. Pwede rin kayo pong mag-follow uh, sa aking Facebook page na Manchi's Philcan Live at pwede kayong mag-join and be a member of this channel. In that note guys, I want to say thank you sa ating mga channel members. Thanks to Richelle Dumalag, kay Chunga Ka, Adelfa Salon, Imel Dalial, Bong Manubag, Joyax Carcueva, Nani Emi Vlog, Joan Canlas, Lizelle Belenson, Joy Alicando, Marjorie Ramos, Marciano, and Nimfa. Salamat po sa inyong patuloy na support sa ating channel. Now guys, let's go to our topic right away Ito po itong call sa REP, ang Recognized Employers Pilot Isang programa ito para sa mga Canadian employers na sila binibigyan ng isang uh, benepisyo ng Canadian government Para makapag-hire sila ng mas marami ng mga foreign workers outside of Canada At saka may mga... Uh, mabilis na paraan para makapag-hire sila at magkaroon ng LMIA sa mabilis na paraan. Yan po yung essence ng REP, ang Recognized Employer Pilot. Pero hindi po lahat ng Canadian employers ay qualified dito sa REP. Ang number one na nakikita ko doon na magandang dahilan kung bakit sila bibigyan ito ay kung sila daw po ay nagkaroon ng magandang support sa Temporary Foreign Worker Program. Nang Canada. So kung sila'y nagbigay ng magandang proteksyon sa mga dati nilang na-hire na foreign workers, kung sila'y nagpatupad ng tamang mga rules and policies para sa mga foreign workers, sila po yung may magagandang record sa IRCC at sila yung magiging qualified for this program. Inilounce po ito last year, September of 2023 at nagsimula po noon ang Phase 1. Yan. Ang phase 1 po is more on agriculture na mga trabaho. And so, sa ating video ngayon guys, abangan niyo at i-announce ko sa inyo kung anong mga occupations naman ngayon ang sakop ng phase 2 sa pagkatang ating topic ngayon ay Phase 2 of REP, Recognized Employer Pilot. Alam na alam na ninyo ito. Ito yung sinasabi ninyo na magiging 3 years ang LMIA. Yan nga po yung nakasaad doon sa programang ito. And in this program guys, yung mga Canadian employers na magiging qualified rito, magiging simple ang kanilang pag apply ng LMIA. Kasi guys, ang LMIA, yung employer ang kumukuha niyan sa uh, Government of Canada, sa Employment and Social Development Canada. Yan po yung office na nagbibigay uh, ng LMIA. So, ang employer mag apply doon. Hindi po ang worker ang mag apply Ang employer ang nag apply And so, pag ang isang employer ay qualified for the REP, mas simple ang kanilang pag apply mas mabilis ang kanilang approval, mas marami ang pwede nilang i-hire. Yun ang maganda dun eh. Yung mas marami ang pwede nilang i-hire. Pero, meron lang pong list of occupations na inaalaw. Yun lang mga occupations na napatunayan sa pag-aaral nila na kulang ang mga aplikante. So guys, hindi natin alam kung sino yung mga employers na pumasok or uh, nakapag-sign in dito sa REP na ito dahil meron silang qualifications eh. Hindi natin alam kung sino-sino sila. But one thing is sure, dahil po sa REP, mas dadami ang i-hire ng mga workers from outside Canada. So nagsimula po noong September 2023 ang Phase 1, January 1 ngayong 2024 ang Phase 2 at hanggang kailan itong programang ito hanggang 2026 po, Fall of 2026 ay magpapatuloy ang programang ito para sa mga Canadian employers to hire uh, more workers and easier for them to get an LMIA para sa mga workers. Ibibigay ko sa inyo guys yung list of occupation ng phase 2. Makakasama kayo dun sa mga occupations na yon so abangan niyo. But in the meantime, gusto ko pong sabihin sa inyo na binasa ko kasi yung mga paliwanag doon sa IRCC sa REP program. Pwede rin po ninyong mabasa. Ilalagay ko po sa uh, description box yung link ng programang ito para mabasa ninyo. Pero more on paliwanag para sa mga employers 'yon. Binasa ko na rin para matutunan natin. So, ang sabi po doon sa programang ito na RAP, ay titiyak or titiyakin na ipatutupad ang mga rules and policies para sa mga temporary foreign workers. At ipatutupad ang proteksyon para sa mga manggagawa, nakapareho ng iba pang manggagawa. So kahit ikaw ay foreign worker going to Canada, at saka yung mga workers na galing na dito sa loob ng Canada, pareho lang yung mga rights. At ibinabawal po ang eksploitasyon at pagsasamantala. Katulad halimbawa, ipatutupad po yung tamang pasweldo. Kung ano talaga yung pasweldo mo, hindi pwedeng bawasan. At kung nagkaroon kayo ng extra trabaho like overtime pay, mga holiday pay, mga ganyan, maigpit na ipatutupad dyan doon. Workplace safety, importante po yan. And the same benefit, yung mga benefit na mga employees na galing dito at saka benefits na galing sa outside, equal, equal na mga rights and benefits. Isa pang nakasulat doon guys na very interesting, bawal na kunin ng employer ang identification ng isang worker. 'Di ba? Meron pong mga bansa na pagdating mo doon kukunin ng employer ang iyong passport dito. No no. Bawal po 'yan nakasaad, nababasa po. Bawal gawin ng isang employer 'yan sa mga foreign workers. At sinasabi rin dun guys na sa bawat probinsya na inyong pupuntahan ay meron po mga provincial uh, rules din Katulad halimbawa ng work hours, yung oras ng trabaho, dapat igagalang yan Working condition, at kung sakali man ay yung termination of employment And so ngayon, heto na ang list guys, ang listahan ng mga occupations Kung makikita ninyo dito sa list ang inyong occupation, ibig sabihin nito ay posibleng Magkaroon ng maraming hiring sa occupation ninyo. And so what kung ang occupation ninyo ay kasama sa listahan, saan kayo mag-apply? Um posibleng dadami po ang agencies na mag hire ng iba't ibang mga trabaho, iba't ibang uh, mga jobs at iba't ibang uh, occupations. Pwede kayong mag-apply sa mga agencies kung makikita ninyo ang job para sa inyo. At pwede rin kayong mag-direct hiring sa job bank. Pwede rin kayong mag-apply as uh, direct application sa job bank patungo sa mga employers so phase 1 guys is more on agriculture jobs yan yung sinimulan noong September 2023 ngayon heto na ang list of occupations under phase 2 of REP iba't ibang tier level ito hanggang tier 4 and 5 narin po ang mga managers mga engineers, architects at mga urban planners Kasama rin naman ang mga nurses, nursing coordinators, registered nurses, specialists in surgery na mga doktor, mga veterinaryo, pati mga optometrist, Hindi ko mabasang isa-isa lahat guys. Pwede nyo i-stop ang video para makita ninyo ng gusto ang mga occupations na ito. So, nariyan din po yung mga medical laboratory technicians at mga physicians at mga assistants nurse aide, orderlies, and mga patient service associates, mga paramedics, licensed practical nurse, mga nasa pharmacy, and look, meron din pong mga light duty cleaners, at pati na mga police investigation, home support workers, caregivers, at iba pang kauri nito na trabaho, mga food service supervisors, chef o mga cook, mga butcher, meat cutter guys, nandyan, retail salesman, food and beverage servers, pati ang mga machine feeders, nasa construction, carpenter, cabinet makers, food counter attendants, food and beverage servers, pati mga ibang skilled works, motorcycle, electrical, appliance servicemen and repairers, transport truck drivers, at narenyen din po ang mga fish and seafood plant workers, aquaculture and marine harvest laborers, nursery and greenhouse laborers. Pati na ang katulad ng nasa wood and pulp laborers, laborers and metal technician, laborers in rubber and plastic products and manufacturing, laborers in chemical products, laborers in wood, laborers in rubber, laborers in food beverage processing, fish and seafood processing, at iba pang pa klase ng mga laborers. So, ang lahat ng yan, guys, kasama sa Phase 2 ng RAP. Ang mga jobs na ito ang allowed na i-hired in this program, kaya abangan ninyo. So, in conclusion, guys, sa RAP program na ito, para sa mga employers guys, ito na ang magbe-benefit ay mga workers. Okay? So dito, inaulit natin, mabilis ang pagkuha nila ng LMIA kung sila ay uh, nag-enroll sa RAP. Uh, simple ang kanilang procedure ng pagkuku pagkuha ng LMIA. Mas marami silang pwedeng ma-hire at patuloy na implement ang proteksyon sa mga foreign workers. Saan kayo pwedeng mag-apply? Kahit hindi nyo alam kung ang employer nyo ay kasama sa R.E.P., pwede po sa mga agencies, uh, sa iba't ibang mga legit na agencies sa Pilipinas, yung mga no placement fee ng mga agencies sa Pilipinas, at po, pwede rin naman po sa mga direct hiring sa job bank, jobbank.gc.ca. Ilalagay ko po ang link ng job bank sa ating description box. Good luck to everyone! I hope na sa phase 2 ng RAP ay totoong mas marami pong i-hire ng mga foreign workers ang Canada. Sana po yung nakapagbigay na naman ako sa inyo ng balita, kaugnay pa rin sa mga opportunities dito sa Canada. Kung nagustuhan nyo ang ating topic, pwede kayong mag-subscribe sa aking channel. Pwede rin kayong mag-follow sa aking Facebook page na Manchester Filcan Life. And you can also join and be a member of this channel. Salamat po sa ating mga channel members! Thanks to Rachel Dumalag, Kai Chunga Ka, Adelfa Salon, Imel Dalial, Bong Manubang, Joy Ax Nani Emmy Vlag, Joan Canlas, Lizel Belenson, Joy Alicando, Marjorie Ramos, Marciano, and Nimfa. Salamat po sa inyong patuloy na support sa ating channel. Yan na muna guys, sa ating Menchi po ito mula sa Toronto, Ontario, Canada. Thank you and see you again later.